Guys, update sa mga pang gift bird natin sa may mga gusto lang naman, subscribe lang. Baguhan pa lang tayo pero hindi naman hindi naman basta-basta yan. Ito, Vicenteng yan yung anak. Guys, hindi malalaki na rin yung mga anak. Kaya dito guys, medyo malalaki na rin ang ating dalawa ay pang-gift bird natin dyan guys. Labo. Ito guys. Ayang bird. Sa mga gusto lang naman, subscribe lang.